Welcome po muli sa aking YouTube channel, Kaagapay Mo. Sa mga bago at hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po ang aking YouTube channel, Kaagapay Mo. At suportahan din po sana natin ang programa po ng Compassionate Heart Caring Charity for Kaagapay sa mga vloggers po nito, Kaagapay Adorable, Kaagapay Bia Reyes Vlog at Kaagapay Rim. At sa Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, pasuportahan po natin ang kanilang YouTube channel. Kamakailan lang po nagpost itong founder ng Edren sa kanyang Facebook page kung saan mayroon itong pasabog daw umano sa isang reaktor na lagi siyang tinitira, at hanggang ngayon nananahimik na nga daw itong founder ng Edren, pero itong reaktor ay panay pa rin ng banat. Hindi na rin siguro nakapagtimpi itong founder na ito, kaya ilalabas na daw niya ang audio call nilang dalawa. Tungkol daw ito sa pag-MRI ni Rina dati at sa tulong na binigay kay Marian. Kung meron po kayong idea mga kaagapay kung sino itong reaktor na binabanggit niya, baka naman pwedeng i-share nyo naman sa akin. Kaya handa na ba daw pakinggan nila Kuya Bal at Kalingap Rab ang audio call na ito? Ganun pa man, ipapakita ko pa rin sa inyo ang post ni founder ng Edren at ating babasahin. Ako nananahimik na. Ano Kalingap Rab, gusto mo marinig ang audio call namin ni Reactor? Ha ha ha. Tumawag siya nung nagbigay kami that time ng pang MRI ni Rina. Doon siya nagsalita about kita ni Rina at sa mga binibigay kay Marian na mga sponsor. Ready ka na ba Kuya Bal Santos Matubang? Kasi ako, ayaw ko na sana bangayan dahil tapos na Tanggap na namin, wala nang Edren, tapos paipal naman yung reaktor na walang kwenta. Ha ha ha. Ready na ba lahat makinig? Ihanda ang tainga. So ayan po, nagbabanta po itong founder ng Edren laban kay reaktor, at ibubunyag na daw niya ito kila Kuya Bal at Kalingap Rab ang audio call ng kanilang pinag-usapan. Ano naman kaya ang kanilang pinag-usapan nila founder at reaktor tungkol sa pag-MRI ni Rina at binigay na tulong kay Marian? Napaisip tuloy ako mga kaagapay kung ano nga ba ang laman ng audio call na yon na sinasabi ni founder laban kay reaktor. Ito ba ay may pagsasabotahe o di naman kaya may nagaganap na paninira sa mag-ama ng Kalingap? Ganun pa man, kung gaano man katotoo ang sinasabi nitong founder ng Edren laban dito kay reaktor, mas maigi na ilabas at iparinig niya ang sinasabi niyang audio call na yan para marinig nila Kuya Bal at Kalingap Rab at sa lahat po ng supporters. Para sa ganun mabigyan ng aksyon nila Kuya Bal at Kalingap Rab ang sinasabi niyang ito laban kay reaktor, para mabigyan ng parusa at matanggal sa Kalingap kung siya man ay reaktor po ng Kalingap, at kung ito ay mapatunayan ni founder. At depende na rin siguro kung anong aksyon ang gagawin po ng mag-amang Kalingap laban sa reaktor. So mga kaagapay, hanggang dito na lamang po muli ang aking reaksyon. Sana magustuhan po ninyo, at huwag nyo po sanang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.